Hello teachers, Diyos na aldaw po sa gabos. Here is the most requested number theory tutorial. May apologies po kung medyo natagalan. Pauna na po, hindi po ako expert dito dahil hindi po kami nagkatagpo ni modulo during my civil engineering years. Alam po ni Sir Kevin Pura ang struggles ko during my review dito sa modulo. But, inaral ko naman po at ito po ay based sa aking pagkakaintindi. Hopefully, may ma-share po sa inyo teachers na magagamit natin sa board exam. So, let's start with Chinese remainder theorem. Here is the not so long formula. X. X na naman. So, X is equal to the quantity of A sub 1 times M sub 1 times the inverse of M sub 1 plus A sub 2 times M sub 2 times the inverse of M sub 2 plus A sub N times M sub N times the inverse of M sub N mod M. Hindi naman po mahaba, no? So, ito pong X na ito, ayan, papakita po natin dito. So, makikita po natin sa problem ay may mga ganitong given. Depende po kung ilan po ang ibibigay ng problem. So, itong X na to ay ito po, ang X na yan na unique solution ng mga modulo na ito. So, ito po ang concept ng ating theorem. Although iba-ibang modulo, they shared a unique solution X. At ito po ang formula kung paano natin masusolve. Ayan, medyo mahaba. But, kailangan po natin masatisfy ang condition na ito bago po natin ma-apply ang ating theorem. Ano po ba yun? Modulo M1, modulo M2, and modulo Mn must be relatively prime. So, paano po ba yun? Kailangan po, ang greatest common factor nila ay 1 para maging relatively prime. So, kapag nasatisfy po na relatively prime ang ating given modulo, ito na po ang ating formula. For big M, product of M1 na maliit, M2 na maliit, M3 na maliit. Then, M1 na malaki is equal to malaking M over maliit na M1. So, kung ano po yung sub dito, subscript, yun din po yung subscript dito. Malaki lang po ito, maliit lang yung andito. So, madali naman po siyang tandaan. May pattern naman. M2, M2, malaking M2, maliit na M2, malaking M. Ayan. So, Mn na malaki, ang denominator niya ay maliit na Mn, at ang numerator naman ay malaking M. At ang naiwan na lang po natin ay ang inverse ng ating mga malalaki may subscript. Ano naman po ang mga ito? The inverse of M1 is the multiplicative inverse. Multiplicative inverse po pala ang tawag sa ating mga inverse na ito. So, paano po ba natin sila masusolve? Here. Multiplicative inverse. Isa rin po sa requirement nito na dapat ang mga numbers ay relatively prime. Since yung modulo po natin ay relatively prime, so pasok naman po sila dito. And the formula is malaking M sub 1 times its inverse. So ito na po yung hinahanap natin is congruent to 1 mod small m1. Pare-pareho na po yan with the respective subscripts. Ang tatandaan lang po natin sa multiplicative inverse,
ang remainder ay 1. So, dito, masosolve na po natin itong ating multiplicative inverse. Masusubstitute na po natin sa ating formula na x. Masosolve na natin ang unique solution ng linear congruences. Paano po ba masosolve ang multiplicative inverse? So, let's have an example. 3 mod 5. Hahanapin po ang inverse. Ang first thing na kailangan i-consider ay kailangang relatively prime. Kasi kung hindi naman po relatively prime, wala pong multiplicative inverse. Yun po yun. 3 and 5. Kapag dinivide po natin 3 divided by 5, wala na pong factors na makaka-divide sa kanila. Therefore, lowest term na po sila. TCF is equal to 1, relatively prime. Ang ating numbers, 3 and 5, kaya meron pong inverse. So, the formula, m times inverse of m is congruent to 1 mod n, where n is equal to 5 and m is equal to 3. So, we have 3 times inverse of m is congruent to 1 mod 5. Paano po natin masosolve si inverse of m? Kailangan po nating mag-isip ng number na kapag minultiply sa 3 at i-divide natin sa 5, so 3 times inverse of m over 5, ang remainder ay 1. So, ayun. Let's try 1. So, 3 times 1 over 5, hindi po tayo magkakaroon ng remainder na 1 dahil mas maliit pa po ang ating dividend compared sa ating divisor. Jump po tayo sa 2. So, 3 times 2 over 5. 3 times 2 is 6 divided by 5. We have 1, remainder 1. Therefore, nasatisfy niya po ang ating congruence. Hence, inverse of m is equal to 2. So, ganun lang po ang pag-solve ng ating inverse. Nalito po ba? Okay pa. So, sige. 3 times 2 is congruent to 1 mod 5. 3 times 2 is equal to 6. Congruent to 1 mod 5. So, nire-write lang po natin. Then, paano po nangyari yung kanina? We have 6 here. Then, i-divide po si 5. 6 divided by 5, ilan po? 1. Then, 1 times 5 is 5. Then, ima-minus po natin. 6 minus 5, meron pa po tayo isa. And itong isang ito po yung remainder natin. Kaya, nasatisfy po ng 2 ang ating congruence na nagkaroon po tayo ng remainder 1. Hence, si 2 po yung hinahanap nating inverse of m or the multiplicative inverse. So, ganun po. Dito po pala, ibig sabihin, yung value po ng before the congruent sign, yun po pala yung andito sa loob. Ano po ang tawag dito? Ito po ang ating dividend. Or the numerator, yung kanina ang numerator. Then, yung value after modulo, ito po pala ang ating divisor. Ito po. At yung anditong remainder, yun po pala yung makikita natin after the congruent sign before mod. So, andito remainder, dividend, divisor. So, ito po, maiintindihan na po natin yung format ng ating modulo. Hope, malinaw na po. And we are now ready to solve problems. Problem number 1. Find the solution of the following linear congruences.
solution. Therefore, si x po ang ating isosolve. Ano nga po ulit yung ating formula na hindi mahaba? So, ito po. Kung ito po ang gagamitin nating formula sa ating board exam, hindi po advisable para sa ating let. But let us first check kung ang 9, 10, and 11 ay relatively prime para ma-apply po natin ang ating CRT. So, ano-ano po ang factor ng 9? We have 1, 3, and 9. 1 times 9 is 9. 3 times 3 is 9. How about 10? Ano-ano po ang factor? We have 1 times 10, 2 times 5. Ayan. How about 11? We have 1 and 11. Ano po yung common factor ng tatlo? We have 1. So, the GCF is equal to 1. Hence, relatively prime po ang tatlo. Pwede na po natin i-apply ang CRT. Pero dahil sobrang haba po ng ating formula, ito po ang ating gagamitin. We have A minus A divided by B times B. So, paano naman po natin malalaman ang A at B? We have this format. A mod B. Mod. Mod. Therefore, yung mga anditong values after ng mod, yun po ang ating B. Ano naman po ba yung A? Yung A po natin, yung values naman po, bago mag-congruent sign. So, dito, ang values bago mag-congruent sign ay ang X, which is ang ating hinahanap. So, paano po ba yun? Yung X nga po ang sinusolve natin, yun din yung gagamitin natin. Exactly. We will apply the reverse engineering method. Gagamitin po natin ang ating choices para ma-check po natin kung alin sa kanila ang makakapag-satisfy ng given congruences. Okay? So, diba mas madali? Kunin na po natin ang ating calculator. Mode 4. Okay? Mode 4. Input po natin A. Diba ang A po natin is X. So, try po natin ang 988, letter A. 988, A minus A. So, kukopihin lang po natin ulit. Divided by B. Ang B natin, using this one. So, ito po, saka ito. We have mod 9, therefore 9 times 9. So, kukopihin lang po talaga natin siya. Then, ano naman po yung masasolve natin dito? Ito naman po yung ating remainder. So, si 988, ang remainder niya daw ay 7. Since 7 din po ang andito, ibig sabihin na satisfy po ng 988 ang first linear congruence. Okay. So, check din po natin yung ibang options. Ito pa rin po ang gagamitin natin. Check po natin. We have 278. Ito na lang po ang papalitan natin dahil naka-mod 9 pa rin po tayo. Ayan. Equal sign. Ang kanyang remainder ay 8, but ang hinahanap natin ay 7. So, X is eliminated. I mean, B is eliminated. Letter C is 128. Papalitan lang po natin 128. Okay? So, 2, which is hindi dahil 7 po ang ating hinahanap. X na po si B, X na din si C. How about D? For 58. 458, 458. And the answer or the remainder is 8. Therefore, X, at ang A1 ay ang 988. 988 ang nagwagi. But,
meron po tayong dalawa na kailangan i-check. Babalik po natin sa 988 para ma-check po natin sa dalawang remaining congruences. 988. Sa second, we have mod 10. Therefore, papalitan po natin ito dahil 10 na po ang ating B. Okay? So, we have 8 and correct. Next, 11 kasi mod 11. 11. And equal sign dapat 9, 9, and it's correct. Hence, our answer is letter A. So, ganun lang po. Mas madali, mas mabilis compared po sa ating formulas. Ang ibig sabihin po nito, dahil na-satisfy po ni 988 lahat ng antitong congruences, ibig sabihin siya po ang ating unique solution na X. Ganun lang po yun. Malaking tulong na po ito compare sa formulas na natalakay po natin earlier. Problem number 2. What is the solution of the linear congruences below? X pa rin po ang ating isosolve. Just like po kanina, hindi na po natin gagamitin yung formulas na mahaba. And first thing na gagawin natin is kailangan po nating ma-check kung ang 13, 9, and 8 ay relatively prime. So, ano-ano po yung factors ng 13? We have 1 and 13. For 9, we have 1, 3, 9. And for 8, we have 1, 2, 4, and 8. At very visible na ang common factor ay 1. Hence, 13, 9, and 8 are relatively prime having GCF equal to 1. Okay? So, under pa rin po siya ng CRT. Pero ang gagamitin pa rin naman po natin ay ang ating formula. A minus A divided by B times B with the format A mod B. Calculator na po tayo. Just like kanina. So, mode 4 pa rin po. At dito naman po, ang A natin ay meron na po tayong coefficient. So, try po natin ang letter A, 462, and the coefficient of X is 4. A and the topmost congruent. 4 times 4, 462 times 4 ang A natin. So, kukopihin lang din po natin ito, 462 times 4. Then, divided by ang B natin. After ng mod, we have 13. So, 13 ang ating B. Times 13 equal sign. Ito po ang ating remainder, which is 2. Since 5 po yung andito sa given, therefore, X po ang A. We will try 570 for B. So, ito po yung reason, kaya binaliktad po natin, hindi po natin inuna si 4. Instead, X po ang ating inuna sa pag-input, 570. And again, hindi na po natin gagalawin yung andoon dahil andito pa rin po ang ating check. So, the remainder is 5. 570 satisfies this linear congruence. How about 2 and 5? Tsaga-tsaga lang po tayo. Mas mabilis na po ito compare po doon sa ating formula. Right? 2 and 5. Then equal sign 2. So, X, A, and C. How about D? We have 665. 665, 66 na lang. 665, 665. Equal sign 8. But what we have is 5. Therefore, eliminated ang A, C, and D. What remains is letter B. But we have to check. Ito na po muna tayo sa may coefficient din. So, 8. Papalitan po natin ito ng 8. Papalitan po natin ito ng 8.
Then, ano nga po, babalik po natin sa 570. Dahil siya po yung nakasatisfy sa ating first linear congruence. 570. Equal sign. So, may mali po tayo. 570 times 7. Ayan, sorry. So, we have to be cautious. Dahil 7 po ang ating coefficient. Okay? So, ayan, we have remainder 6. And goods, na-satisfy naman po ni 570. Then, we will proceed with the second. Wala na pong coefficient si x, so tatanggalin na po natin ito. And mod 9, so magiging 9 and 9. Madali naman pong ma-manipulate kasi konti lang naman yung ating data. And it's 3. So, correct. Na-satisfy po ng 570 ang lahat ng given congruences. Therefore, x is equal to 570. So, ito na po ang ating gagawing solution para mas mapabilis po tayo. Instead, nagamitin po natin ang formula ng ating CRT. But, tatandaan pa rin po natin ang concepts and yung formulas. Maging familiar lang po tayo, baka sakaling merong lumabas sa exam, at least meron pa rin po tayong alam. Thank you for watching. Kindly share para mas makatulong po tayo sa ating mga kapwa takers. Maraming salamat po ulit. God bless. LPT 2024.